Ali, kape ka na ako. Hindi na ako masyado nagkakape ngayon. Joe Bello, kunanan. Shoutout to pa shoutout kang Kagawad, July Bello, kunanan. Kayong Barangay Tela Bangka. Ay, happy birthday, Kagawad, July Bello. Ay, naman pala birthday. Tela Bangka. Kasi iba yung Tela Bangka. Ay naman kaya. Sweet Jeng Miranda, Maya Paya. Magandang umaga sa'yo. Good morning. Ito nag-ano ko ng... Yan. Manikwaya kaya ini. Sana makahuli ng isda. Kaya ano lang natin yung pain. Ayan. Ayan. Pito-toto-to me pa. Yan, good morning po sa ating mga kaibigan, mga kasama, mga supporter, mga tagatangkilik. Dito ako sa bar. Sa Maywagang Bar. Yan po. Dito na lang ako nagkakape. Ayan. Ayan po, meron tayong 3 million viewers sa ating YouTube na. Mag-upload na po tayo ng mga kanta niyan. Pagka tuloy-tuloy po kasi yung mga shows namin ngayon. After this, schedule na po ng mga re-record ko yung mga bagong ginawa kong kanta. Para may mapakinggan naman po kayo mga bagong kanta. Dapat na kay idol tayo ngayon, kanya lang hindi ko alam kung andyan na siya. Alam ko nagpunta siya ng Emon Pulo. Narciso Macapagal, paki-shoutout mo na Archie Manuel from Guam. Archie Manuel, namimingat ka sana Raguya ka makipate. Shoutout kay ka ng boss Narciso Macapagal, in Idol Tam. Ma'am Helen Uso, good morning. Kumusta na po? Okay lang po ang San Simon. May issue pero sana po mayayos naman eh. Sana po misasan metong norang tao, lalo rin nga manungkulan. Uling gusto nga ilamisan metong ding manungkulan. Ding bali, ding may malin, ilang karelang papagdusan. Uli pong ko para ka na. Gusto dinukulok ka rin katungkulan. Kalingon may pa yung sarili mo. O yung personal mong interest. Uling isipan mo itanda-tanda ka lang mamasake ka. Uling nyaliklok da ka ken, babayaran na nakamaning gobyerno. Ay, good morning idol, manyaman yan, lalo na kung meron kang pandesal. Sabay higop mo ng kape. Ano po ito? Ito yung kasi tumaas yung blood sugar ko. Hindi naman po siya ganun kataas. Pero ayoko naman na tumaas ng tumaas. Buti na lang po na ano ko siya na napacheck. Kasi before, last week may naramdaman ako kung parang, I don't know kung vertigo or what. Nahilo ko or something. Wala akong maisip na nagpa-BP po ako. Yung BP ko, okay naman, normal ever since. Ang problema, nahilo po ako. Yan, Idol Floren Garcia, good morning. Kaya ang ginawa ko po nagpunta ako sa doc, nagpa-blood chem ako. Ayun, nag-blood chem ako. Jenorvin TV, kapatid, kumusta? Long time, matagal na panahon, hindi tayo makapalo, nakakitang tirso orig romantiko. Pakipalo mo, ubantar ko. Anti mo na sa kay Red Cross. Ito po, nakita ko, mataas yung, hindi naman siya, from ang normal 90 to 100, ang sa akin nasa 145. So para sa akin, para po na umatas na ita. Maricel Puno, good morning. Yan, matas na itang 145. Hindi naman kitas na. Kaya namang cholesterol, matas siya. Bad cholesterol. O kasi po,
itong mga nagdaang panahon, maraming okasyon, tuloy-tuloy. Pag nagpunta ka sa mga nag-i-invite po sa amin, normally, pinakakain kami ng masasarap. Ayan, Vincent Manalang, good morning. Alay ko, magsalamin ko, kagigising ko yan, oh. May kipate ko pa kay ngaso. Yan, oh. Same kapatid. Good morning, Keka. Amigda kayo rin niya. Pinmakanya ninopen ko na yung kana kong YouTube mo rin huling magtampo na yapong YouTube. Bala mo may neglect ya. Jun Bautista, good morning. Wow. Kailangan sabihin, wow. Hindi ang mapait ya. Hindi ang makanta kanyaman. Wow. Lalasa yung pipagluglug ang basan. Wow pa rin. Kailangan mindset. Kondisyon na yung utak mo ng bagay na gyangin mo ay nagbagya-bagya ini sign up kay ni pamagtuay itang dati nang lulwala na numang detang kakong kay pero pilanla naman detang maluto nyangin umiinom ako ng gamot hindi masyado gamot makakarin nila po masyado kang lang makasarili. Binoto nila ulining Mayor JP Punsalan alang lugod kay San Simon basura tamo mabubulok na San Simon. Yes po actually ito kung din dama live ning kaya na ako naman bisang makisoso uling magsalita ka marok ka pa sabihan mo itang katutuan itang side mo marok ka pa sabihan da mamuliti ka sabihan da kesyo lakang kay pero kain naman po yan akakit for delikadesa naman na ano nga akakit mo itang gusto mo dapat i-delay mo dapat i-delay yung para ka rin tao mo dapat i-delay nung nano itang para for example kaumpisa na ng banwa nano laratan dapat bagay tamon din ng pondo dapat budget ba dapat medina no reta regardless nung nini makaluklok regardless nung nanood kailangan mong i-delay yun rin di-delay delay itang kaida rin tao naning dahilan at kailangan niyang i-delay importante naman po ababalo na rin tao tsaka man kaya rin tao ngayon lalo na kayong social media lalo na po kayong social media ngayon sigurado nga balo na rin tao naning issue ala kong makakita paliwanag bakit kailangan ma-delay yung anti-kanitang pami sa pami sasabihan ala ko po nga kakita paliwanag at kailangan ma-delay ng reason so nung paraan ako gusto po dapat yan ito po yung matsura niya ayaw ko minsan ako makain bisang makitalamitan kaya ang kanyang pisasabihan uling awa kapatid pay mag-upload dan pay mag-kaidan pero wait a bit okay naman na pay mag-upload makakain mo rin of course idol kagawad Milet Tubig Alfaro and shout out po kitang napon natang kabaryo mo Boss Jess kaya balo pilido siguro pilido na nita nung 12 itang cellphone pinanita nga po ko binalik ni Rugo nakalupa nitang kanina good morning Alvin Alfaro good morning idol nakalupa nitang metong nayasakin ko kanita may lako nitang itang kana akong Aqua Plus balo kilala bano nga kay Pepa na luki pilangal doon binalik binalik kanyang nakuha na itang kalupa ng mag-tricycle pinanggal na nuret ang nanong kay mananggal na talagang wala na yung balak yuli balik na
Ita, gusto ko dito. Dapat bagay ka, tao yan. May po. Ayan, may. Yes, yes, Alparo ya. Kaya lang kamag-anak de parang pisan ko di Kompaku. Oo, ito mo itang metong. Chok San Pedro yan naman, anong man sabihin. O tiner, Christopher, good morning. Nung ikebe panalo ko itang aqua plus ko, nero ko binalik. O hindi wa kung ako ketang kayabe na mag-tricycle. Mahalo kay lagyo Puntalan may makanya na ako. Kunan may tama kanyang ko. Dinanda ang pera ako itang mag-tricycle. Dininang kay binyere ng Aldono, itang boundary yun, mag-boundary yun. Importante yan ako itang aqua plus ito. Pero hindi akain mo kayong tao. Kalao na kitang apo ko, kagawad. Itang apo ko, may akapulo yung aeroplano, binalik niya kayong airport. Inabit niya ang pabalik. Ipa mo na itakabayan ng aeroplano. Sana. So anyway, kang Jess Alparo, thank you. Nanya na pun kitnan ke. Nya paligad makapag-reply, mag-call ko. Ita cellphone, mamandaray motor mag-drive yun, nedaran naman mag-ring. Ngayon kay may si Raya Klats, tinok lang yun, dindam lang mag-ring. Sabi ko kayo, sige pasalida na kamong Klats ako. Pasalin niyo yung cable. Dan kaya kasi nanumburi ng sa merienda yan. Baloy po kayong makanyan pagka may kapulot ka. Pero tinaman talaga. Minsan sangkanan ta kapang yung ginang niya makadala niya. Ito naman tsukit ang paralan. Pagikit may yake ka. Ayan na, bagad na yung balik. Ipipos may. Opo din kapatid sa binda. Di nga anak makalunos po. Tas sakit daw uling mabulok. Namimingat idol. Ayo po. Yan ako. Yan ako po magnasingin iwasan ko na yung nasiti kanina maglaga akong ebon. Kamong saka ako magpapaw sa bagya. Ito mong white po. Hanggat malyari, iwasan. Hey! Shh! Halo ko yaka. Amo po sa rakya ng kaay. Ayan po, si Rakyat ang pepalubang. Sasayan pa karna. Salamat po Mamilen. Luis Gonzalez, pa-shoutout from Santa Lucia, Magalang, Pampanga. Pepalubang kaya po itang aso ko. At yung medyo imported niya po kasi ni Binyede ka na ako. Buri ko na yung palay. Dakal na pupunta maglolo ng native la. Yung problema, maglolo la, papupunta lalala sa loob yung pupunta. Itaya ko alayan ding native. Sayang naman itong panahon na magbukot siya. Saburi ko sana makapulog na puro lareng. Puro lareng ka na ako. Taguli ko pagkanta. Ay, ito po. Dala-dala na saging. Kapag diyan na rin, sangkap na ka ng kape mo, sangkap na ka. Ayan po. Ayan. Para ako naman nakatakot ka po nindon. Ayan po, nakalay schedule ngayon reunion da po rin pamilyang ginto. Gawan da ngayon Kingsborough. At guest mo po
katapos birthday kapanapon kaya ni Quintanero Candabo o tagay Pag-iwan Florida. Bukas po kanita ting schedule mo naman Santo Niño, San Luis, Calantipe, kay Batangiles po. Tuloy-tuloy na po na. Salamat po karang magtiwala, Ma'am Gracia, at patuloy tatangkilik King Dos Paliqueros at karang Ma'am Pangaliwang Obra. Arthur Punsalan, good morning. Ayan. Good morning Arthur Punsalan. Kape tapo, pero yung ka na kuya kape. Cha! Ayan. Cha. Ano pong cha ngayon ni Cha? 100 ya po laman. Itong yung box, 450. 450. Napin masanting na naman po ano kayong katawan na ng doktor. Pero po siyang agisan kayo, no? Lukong bulan. Ayun po, Ako natiknangan ko na po yun. Kaya niyang matas po yung kaya na nini, sugar content. Although kanita mag-gay ko, mag-black coffee ko. Pero liyarin pala. Pero pwede rin po yung black coffee nung may medidi ng masyadong mayong, siguro kape ng kutsara. Yung sungkin namin kape ng kutsara, pati kutsara, inom mo lungkop keng. Ayan. Ayan po, ano pong bagay yung tapikan tamo, Sir Arthur Punsalan, Mamelen Austo. Ito po, edin wala na itang katamong live niyang misan na lumabas yung balita about dun sa batang namatay sa San Fernando, Pampanga. Wala naman po palang foul play na nangyari. Katulad ng mga pinopost ng ibang vlogger o mga content creator na wala daw laman loob. Kung ano-ano yung mga pinagsasabi nila para lang maging balipita, yung parang yung kanilang content ay maging catchy. Pares nung mga gumagawa ng mga front page ng mga dyaryo, sasabihin nila, Coco, nasagasaan, patay. Ay kita mo, or Sharon. Pag nakita mo, siyempre bibilin mo yung dyaryo sa harap. Pag binili mo na at binasa mo na, isang pusang nagngangalang Sharon ang nasagasaan, patay. Ayun, nabili mo na yung dyaryo. So, ganun din po sila para maka-attract ng viewers. Minsan ganun. Manuel Santos, ganun ang kanilang ginagawa. Kaya hindi po tama yun, no? And even dun sa usaping guard naman, dami po ngayon, no? Yung mga trending. Yung sa guard naman po na sa SM, yun nga, natanggal yung gwardiya na hindi na siya pwedeng mag-duty sa lahat ng SM Mall, na nagkaroon ng memorandum. Pero ako po, yung ginawa ng gwardiya mali. Napunta siya, inablot niya yung sampagitan ng bata. Yan, Ma'am Susan Sese, good morning po. Sinira, no? Pero nag-uusap sila, tsaka mali po yun. Tsaka yung siguro, I don't know kung depensa niya sa sarili na inakmang itataas yung pahin, sisipahin niya, or what. Hindi naman tinuloy, baka tinatakot lang. Hindi po tama yung ginawa ng gwardiya. Pero isang part lang po yung nakita natin. May pinakita kasing mga video na may mga batang pinagbabato. Yung mga gwardiya sa mall, pumapasok na sila.
no? So marami po tayong hindi nakikitang mga bagay na minsan nagiging one-sided po yung iba. Although hindi ko sinasabing tama. Definitely hindi ko sinasabing tama yung ginawa ng gwardiya. Pero kung paano siya nag-react, minsan hindi natin alam kung ano na ba yung level ng kanyang pagtitimpi bago siya umabot doon sa hinablot na niya yung tinda. Mali po yung ablutin. Siguro nagkulang siya ng paraan. Pero hindi natin alam. Minsan tayo, anak na nga natin, pamilya natin, minsan napapali natin kahit mahal natin. Dahil minsan naiinis tayo. No? Tao lang po yung gwardiya. At may pamilya, may binubuhay na pamilya. Huwag naman nating masyadong idiin. No? May mga pamilya din silang nasasaktan, napapahiya. And even siya, para siyang dun sa bagay na yun, tinanggalan siya. Masyadong yung naging sa kanya, sa pagtupad ng kanyang tungkulin ay napakabigat. No? Although, pansinin natin yung mga vendor, no? Na minsan kinukuha ng mga sa clearing operation yung kanilang mga paninda, tinatapon, no? Nagkakaroon ng ganito. Mas malala. Kanya lang, ang usapin dito, bata. Pero, simpleng bagay yun na kung tutuusin, kukumpara mo dun sa mga vendor na talagang kinukuha, mahal, hindi na binabalik, pati motor, pati mga paninda, sinasakay, no? Tinatapon. Ayun, ganun din. Parang kaya lang bata yung nandun. Ang ano naman po tayo palagi, sa side tayo ng mga naapi. Sa mga nakikita nating parang inapi. No? Parang kumbaga kung panonoorin mo kung hindi mo alam kung sino ang bida sa isang pelikula at mapanood mo siya sa dulo, iisipin mo masamang tao itong tao na to. Pero kung hindi mo alam, may nangyari na pala before. May mga bagay na nangyari na bago mo pa napanood yun. So magiging ka nga. Sabihin mo, apakasamang tao naman to, ganito. Pero minsan, ayun, kung di natin alam yung punot dulo, magiging magkakamali po tayo. Hindi ko sa iba po, no? Huwag kayong magagalit. Hindi ako pabor. Pro child po tayo, lalo na tayo mga guro. Pro bata po tayo. Kanya lang, kailangan timbangin, no? Yung mga salitang tinanggap lang ng tao sa mga iba't ibang netizen, mura, banta, kung ano pang mga pang-insulto. Bukod pa siguro, yung bata bago ginawa ng gagawin. Tapos natanggalan pa siya ng trabaho. Tapos hanggang ngayon, no? May mga pamilya din po yan, napapahiya na ngayon. Napapahiya na yun kung may mga anak yun, may asawa yun. Napapahiya na po na higit na nasasaktan o inaapi na ng karamihan na ng iba't ibang tao nang dahil po dun sa incident din yun. Kaya nakita ko po yung video, nagsorry naman po yung gwardiya. Hindi po ako pagkang tao humingi na ng patawad, dapat tinatanggap naman. Kahit na bungol pa nga po siya, no? Pero ang tao sa ganun, humihingi siya ng pasensya. Lahat naman po tayo, sino bang hindi nagkakamali? Nagkakamali po tayong lahat. Pero ngayon mabilis ang hatol ng bayan. Pagka nagkamali ka at nakita sa social media, huwag ka nang mahirap nang magpaliwanag. Marami ng masasakit na salita ang maririnig mo, no? Ang usapin po dito ngayon, sa narinig ko kahapon sa radyo, yung nag-upload ng video, liable po siya. Kasi hindi naman pala pwedeng ganun. Hindi naman pala pwedeng kukuha ka ng video ng isang pribadong tao, pagkatapos i-upload mo. Ay mayroon po siyang pananagutan. Hindi sila sa ating tinatawag na human rights.
bukod pa yung human left. Dalawa po yan, human right, human left. Good morning kumpare, Gerardo Garcia. King Monday, gawan tong paralan detang kikatang pampalino mata bang ganita bidi pa lang gawang kong paralan. Anong napon kasi may kay kataw. Yan kung si kaswan. Ayun nga na maging ano tayo yun. Hindi naman po pala pwedeng basta ka nalang mag-upload. Nakita mo yung pangyayari, in-upload mo. Ako nga, pag nakikita ko nakakatuwa, binibidyoan ko. Pero, Jeffrey Swing, good morning. Good morning pare. Ayan talaga bong binibidyoan ko. Pero, sinasabi ko, pwede po kayong videoan. Pero minsan kukunan mo na muna kasi pagka kinunan mo, sinabi mo nang mako-conscious siya or even hindi na itutuloy yung nakakatawang nagagawa. Tapos, tanong mo sa kanya kung pwede ba natin i-upload. Di ba? Ganun lang po. Kailangan ipagpaalam mo. Pero katulad po nun, dun sa nag-upload, malaki yung pananagutan. No? Malaki yung pananagutan ng nag-upload. Congratulations, nag-viral, no? Daming views nun. Pero ang tanong ngayon, hinahabol ka ng human rights. Hinahabol ka ng mga tao na pwede kang managot. Pwede kang magkaroon ng problema dahil sa nangyari. No? Yan po, mag-ingat tayo sa pag-upload. Malaking issue ang nag-upload. Malaki ang naging usapin, naging problema. Pero, kaya mo, tasya mo, napakahukya mo. Makalaki yan. Mother lulubanin. Ating aso kayo na yun ay. Paka! Paluban niya, paka! Lulubla kasi retang kay pare. Makiyalo niya karetang tangaso ko, makiyalo niya karetang native. Puta ya, bulog din. Sayang naman. Palay kaya karening kalupa ng lahi. Belgian. Bubulos kaya ang banta makapag pamyalong niya, makapag-binat siya, makaini. Lalo na yung bus ni Pasbol Panlalaki niya kanina. Yan po. Siguro mag-end time na tayo nito, no? Hanggang wala pong klase ngayon. Mag-end tayo. Dahil marami po tayong balak gawin ngayong araw. Saging nadarlanong bapa ko. Bapa mo? Bayaran mo na? Ali pa, puta na, maka-live ko. Idol, Kuya Mac Manansala, good morning. Ayan, natsuko kang nangal do ito. Pag-lunch ko niyang Miyerkules kang Mayor Dan. Puta kaya Milacan yun. Kaya ni Kingsboro. Reunion. Pinjinggel da pagawa dala. Bala mo, Kuya Mac Manansala, susulat ko karetang jingle dari mayor. Naman yung kain isip ko yung biglay tatambin. Dati kasi pag makanyang panahon, matik karetang jingle nagawang ko lang. Nung naman yung kain, nung may pakabaya, siguradong dalo mo na, nang lilipas nga ng bagya kita yung nga to. Pero makakain agi talaga siya, no? May tatak na itala ng mga idaniyakalingan ni Consul Benny King Masantol. Jimmy Tolentino, good morning idol.
Awo, bala mo ikit da ka ng dinig. Bala, ay, ikit da ka ng dinig, ikit da ka kanta. Di parin Dimans. Doktora, di na tanya naman. Pagkwento ko pin doktor. Pasalamat ko, rekomenda. Sabi kay Pin kaya, nasabi ko nga kay doktora yung marami nang nagsasalita, Jessel de la Cruz, Wapin, marami nagsasalitang negative about dito sa tulay ng San Simon na ginagawa ngayon ongoing at napakabagal daw ng proseso ng paggawa. Marami ang nagsasalita, bakit daw gano'n, anong ginagawa ng mga nanunungkulan, maraming issue. Maraming issue, sabi niya, para bang biniblame nila yung mga nanunungkulan, bakit daw ganito. Bagay, sino nga ba naman ang ibiblame nila? Ang mga nanunungkulan ang nagpapakilos ng mga trabahante. Pero level to level po yan, for you to know, sa lahat po ng mga tao na nagiging diskontento sa usapin ng paggawa ng mga tulay, specifically itong tulay ng San Simons, San Miguel and San Jose Bridge. Unang-una po, hindi naman po totoo na ang mga nagiging dahilan ng pagtagal niyan at tumatagal itong mga local officials natin. Kasi common sense sabi nga. Sila gusto nilang matapos yan. Kung gusto nilang matapos sa loob ng 3 years, gusto nilang matapos yan kung maaari lang 3 days. Bakit? Siyempre, unang-una kaluwagan sa kanilang mga rota sa pagpunta ng mga barangay. Number 1 yun. Pangalawa, alam naman natin na meron diyang mga SOP o legal nakita na porsyento ang mga nanunungkulan sa mga ganyang proyekto. Correct me if I'm wrong. Alam naman natin yun. Legal man yan, kung ano man yan. Meron yan. No? Sa kontraktor pa. Sinisisi minsan, sino bang kontraktor yan? Ba't hindi niya tapusin? Anong klaseng kontraktor yan? Yung kontraktor po, kung pwede, gaganon lang siya, tapos na yung proyekto. Kasi, alam naman natin na sino mang gumagawa ng proyekto, gusto na niyang matapos para makuha na yung bayad niya. So, sa mga nagsasalita ng mga ganon, mga negatibong bagay, huwag po tayong padalos-dalos. And lagi po nating isipin, kapag tayo ay nagsasalita ng mga ganyang bagay, bago natin ibuka ang ating mga bibig, i-connect muna natin yung wire mula dito sa bibig natin papunta dun sa ating utak, para yung sasabihin natin na lalabas dito ay na-analyze muna ni utak bago ilabas kay bibig. Ganun po kasimple yun. Huwag tayong padala dun sa political agenda na sinasabing naghahanap ng bato na ipupukol sa ating mga ibang mananungkulan para lang siraan sila, no? Despite na gumagawa naman sila ng mga way. Katulad yan, nandyan na-approvean na po yung budget niyan. Kung ano man yung nangyayari, bakit tumatagal yan, yan po ang hindi natin alam. Anyway, yun pong mga sinasabi ninyo, mga negatibong komento, minsan yan ay nakakatulong din naman in a way kasi magre-react sila. Gagawa sila ng paraan, mapipressure sila para madaliin ito. No? Kung makakatulong kayo, ay tumulong kayo sa paraan na makipag-coordinate tayo. Tama yung pag-iingay. Pero dapat alam natin kung sino ang dapat. Huwag na tayo magsisiyan. Noramatic Silva, good morning po. Kung kanino tayo dapat lumapit, magtulungan, hindi po magsiraan. No? Dahil we are building hindi lang tulay, kundi yung magandang samahan dito sa ating bayan. Kung di tayo magkakaisa, walang mangyayari. Ang mangyayari niyan, maghahanapan tayo ng mga negatibong bagay, lalo pong hindi tayo uusad. Dahil naghahanapan tayo ng mga negatibo, ng bagay na pwede nang ikasira ng ating mga kababayan. So, yun lang po. No? Even yung tulay ng, ako rin nananawagan, yung tulay ng papunta ng Migi, papunta ng Balibago, yan na yung malaking tulay, no?
Ngayon, hagdanan, dalawang hagdanan. Kagabi galing po kami ng Barangay Nigi sa Macanyud. Sa mga Cruz family, nag-MC kami sa dance contest. Umikot pa po kami ng Kalumpit, Mayto, no? Ang layo po nun. Medyo ginagawa pa yung kalsada. Pero wala naman tayo magagawa. Hopefully by next year, madugtungan na po yun. No? Next year madugtungan na para naman maging maalwan at mabilis na ang biyahe nung mga tao na lumilipat. Kami once a year lang kung lumilipat yan, tumatawid yan, pumunta ng Ligi or mga 2 to 3 times lang. Pero ayun nga po, nahirapan pa rin kami. So konting tiis lang po. Sabi nga dito sa San Miguel, San Simon, kami po matagal na nagtiis. Matagal kaming nagtiis. Yung tulay namin, yung tulay ng San Miguel, nag-iisang tulay yan. No? Minsan one way pa. Doon pa kami pupunta. Pag binabaha dito, di kami makadaan ng Santa Cruz. Ayan, umiikot po kami, dumadaan kami ng San Luis. So umiikot kami para makarating ng San Luis. Jan Coronel, good morning. Ayan. Ayan. Ayan, magandang umaga po. So mag-i-end live po muna tayo dahil mas maaga kaming pag-prepare ngayon. Marami po kaming lugar na pupuntahan. Sa inyo pong lahat, maraming salamat. Gilbert Lakap Sabala, good morning. Kahit kararating mo lang, magpa-end live na po ako. At sa iba pa, maraming salamat sa inyong pagsuporta. Sana magtulungan po tayo. Suportahan natin ang ating mga kababayan sa munting paraan na pwede natin gawin. So like for example, katulad po nito, pagla-live kay iba pang ating mga kababayan na gustong umangat, magpasaya, magbigay ng maraming impormasyon through Facebook, YouTube. Suportahan po natin sila. Malaking tulong po. Kung yan ay sila ay asenso, definitely sigurado po marami ang mga matutulungan tao. So sa inyo pong lahat, good morning. At naubos na yung aking iniinom. Ingat po tayo and God bless us all. Bye-bye.